What's up guys, in this vlog, ano tayo? I-overhaul natin yung bottom bracket. Kasi maano na siya, nag-stuck na siya. Matigas na siya. Ginamit ko siya nung Sunday. Then ang hirap niya na paikutin, ang hirap niya na ipedal kasi matigas. Okay? So ito yung nangyari sa kanya. Tanggalin natin yung chain para makita niyo. Ayaw na niya na umikot. Supposed to be, di ba lahat hindi yan umikot? Nag-stuck na siya. Trinay ko nung una, kala ko ng problema is nasa RD or cogs. Pero yung sa RD cogs naman, wala nang problema. Etong ano lang talaga. Yung bottom bracket. Kailangan na ng overhaul. So, mga kailangan sa pag-overhaul is syempre multi-tools. Tapos itong malaking size 10 na hex. Ayan, size 10 na hex para pantanggal ng cap. Tapos bottom bracket remover. Ayan. At saka syempre grasa. So, huwag na natin patagalin. Simulan natin. Grabe, sobrang ayan. Kita nyo? Sobrang dumi niya na. Tapos puro buhangin. Puro siya buhangin. So, kailangan niya na nga talaga ng repack. Bottom bracket na to, ano na siya sa akin, 8 months. Tapos ngayon lang siya makakatil ng repack. So, ngayon pakita natin yung loob. Ayan, nakikita nyo, diba? Sobrang dumi. Hindi ko alam kung paano yung nakakapasok dyan. May butas. Wala namang butas, pero hindi ko alam kung paano yung nakakapasok dyan sa loob. Puro buhangin. Pati ito, puro buhangin. Okay. So, lilinisin natin yan. Pati ito, punasan natin. Pati yan.
I wish I was on my road, heading to you cause you made me feel I'm home. I wish I was talking to you on my road, cause I know I'm too scared to love and shine like chrome. I wish I was on my road, heading to you cause you made me feel I'm home. I wish I was talking to you on my road, cause I know I'm too scared to love and shine like chrome. How do you fix a broken person, eh? How do you fix a broken person, eh? How do you know that I'm so broken, eh? How can I love without me breaking? 너를 원한다고 해서 이건 될 게 아닌데 나는 무엇 때문에 이렇게 또 눈물이 나네. Walking down the streets telling myself it's okay, but you know that I'm too weak and I'm not okay. Remedy on my hands, 네 자신을 고쳐볼게. 그러면 나도 완벽한 사람이 되어 정다른 different okay. 친구들한테 내 상태에 대해서 말하는 것도 안 돼. I don't know how long I'm going to last, yeah. 오늘 밤 나는 방전이 또 되어 방한 충전기에 나를 또 꽂아. I don't think I can do this anymore. I don't think I can do this anymore. 오늘 밤 너 없는 하루가 깊어 너에게 취해서 숙취가 길어. I don't think I can do this anymore. I don't think I can do this anymore. I wish I was on my road, heading to you cause you made me feel I'm home. I wish I was talking to you on my road, cause I know I'm too scared to love and shine like chrome. I wish I was on my road, heading to you cause you made me feel I'm home. I wish I was talking to you on my road, cause I know I'm too scared to love and shine like chrome. How do you fix a broken person, eh? How do you fix a broken person, eh? How do you know that I'm so broken, eh? How can I love without me breaking, eh? Nobody knows it's empty, the smile away, yeah. I wanna smile like 20, like I don't care, yeah. Mistakes always plenty, but don't you tell, yeah. I get that you can hate me and call this fair, yeah. Hope you understand what I've been through, cause I'm too tired to tell my story. Wish you good luck in every single bit, cause I can only love you shortly. Standing all alone, vibrates on my phone. Switch back to airplane mode, hoping across my zone. Standing all alone, vibrates on my phone. Switch back to airplane mode, hoping across my zone. So, ayun, na overhaul na natin yung bottom bracket. So, bali may nakita akong problema sa kanya. So, huwing ako. May nakita akong problema sa kanya, yung isa niyang bearing sa drivetrain side is nag-stuck na siya, kinalawang na din, nag-stuck na, kaya tumigas yung pagpedal niya. Baling yung sa kabila, yung sa kaliwa, okay pa yung bearing niya sa kaliwa, yung sa yung sa drivetrain side. Tapos yung takip ng bearing, sira na yung pasukan, siguro kasi dito, kakatanggal nung shaft. Yung shaft niya kasi yung sumisira dun sa bandang parang lock nung takip sa bearing. So bale, best option dito is palitan na yung buong bottom bracket. Plano ko naman na talaga siya palitan, kasi ang ipapalit ko sa kanya is yung ceramic. Mas maganda kasi mas smooth ang ceramic, then mas matibay siya. Tapos yun nga, ang ceramic bearing kasi hindi na siya kinakalawang compare dito sa metal bearing nito. Sealed bearing kasi to, pero metal yung bearing niya, kaya ayun, kinalawang na yung sa drivetrain side, tumigas na siya.
Pero ngayon medyo okay na tap. Umano na siya, hindi na siya tulad kanina na sobrang tigas talaga kanina, di ba, nung bago ko nung kakasimula ko lang ng beat. Lalo na nung Sunday na nag-ride ako, as in hindi ko siya maipedal. Kinailangan ko po siyang puwersahin para umikot lang. So, yun nga, wala no choice ako, papalitan ko na siya. Maghahanap pa ako ng ceramic na bottom bracket. Mas maganda kasi yung ceramic bearings compare sa metal bearings na kahit sealed pa parehas, mas maganda pa rin yung ceramic. Like nung sa pulley natin, ceramic pulley natin, yung bearing non ceramic na. Kaya mas maganda yung ikot niya, yung mas smooth yung ikot niya. Then yung mas matibay din ang ceramic bearing. So that's it. Pero pa. If you like this video, please consider likes and subscribe. Share nyo na rin para mas lumami pa tayo. So ayun, that's it. Peace out.